Hello, hello, hello. Good morning, good morning, good morning. Welcome back my YouTube channel. This morning, coffee with... Hello, hello, hello. Mega shout out kang Chef Arakama. I miss you, Chef. Be safe always, diha, Chef. In the future, makita na kita, Chef, no? Kay bawd ko nimo, Chef. Busy kay ka. And mega shout out sa akong mga organic friends, si Cara Gabiola no sa USA o si Sir Buddy Vonnie B, no? Mega shout out no? Be safe everyone. I miss you guys. Hello, hello, hello. Good morning to everyone, no? Mga friendship diha, no? So today, this morning, coffee with pandisal. So after mag-cleaning ko dito sa room ko ng mga iring banbanon, so tara na, samahan niyo ako mag-coffee mga friendship diha, no? So let's do coffee. Ang sarap talaga. So na ako'y pandesal. Kahit na ko niya sa ubos. Yan. Taman ako siya o peanut butter. Pandesal with peanut butter. Around half na lang siya kaya kung hindi kaon ang katunga. So mga iring banbanon. Isag stress ka, napakay gamay nga trauma. So relax na nato itong mind para di ta maapektuhan mga iring banbanon, no? So ang peanut butter kay maka-help ni siya sa imong kuan, sa imong stress. Usa ni siya makatambal sa di siya sa kanang kuan, kanang relaxation sa imong brain, sa imong stress nga na kay siguro na una nga na trauma ka. So at least, no, peanut butter, makakuan ni siya, maka-help ni siya. Akong coffee na siya kuan, fresh milk gamay, non-fat. I'm using non-fat. Akong lunch o kuan ni, akong lunch o brunch na ni siya. Lami kaayo. Nga unta? Coffee plus pandesal with peanut butter. Lami kay mainitan imong tiyan, no? Mga unta mga iring banbanon. Lami kaayo. So after na ako ani kay maglimpyo na sad ko kay akong iring dahang kay balhibo.
Mag-coffee tayo, guys. Sarap talaga pag pag mainit yung ininom mo niyo na early in the morning, no? But anyway, lunch na eh, mga almost 1 o'clock na. So, kagabi, I'm still harding to sleep, no? So, napagamay trauma. At least naka-relax na ako. So, okay na, pero napagid sa kuna-una di kong wag na akong trauma mga iring banbanon. Mga untan niyo. May kaayo. Ano ta? Ako budget. So, sa kapandisal, akong brunch. Coffee. Coffee plus pandesal with peanut butter. Sarap talaga. Stay home lang yun mi kay para way gasto. Nya, kuan. Turn this off. Wala siya. Agwanta ta mga iring banbanon, no? Bisag nagkalisod na. No? Mega shoutouts ako mga friendship sa Macau, no? Sa Bisdak family, no? Mga organic friends and true friends gina sila sa akong during sa akong time nga diha ako sa Macau, no? So mega shoutout also kang April diha sa Canada ug sa akong best friend, no? Since nga nag-work pa mi sa Cebu si Jugatla Indekati, no? Mega shoutout diha madam, no? Ug uban pa sa ako mga friendship dito sa Dubai, si Eva Fonda, si Josefa, o labi na sa among mga friendship diri, no? Sa Grace, kumusta na diha, no? So, maybe in the future, Grace, mo visit ko nimo sa Bantayan Island, no? So, that's the perfect place in Cebu, Bantayan Island, no? So guys, visit mo dito sa Bantayan Island, no? That's the very beautiful island in Cebu. North part na siya. So, join kayo sa akin in the future. Maganda doon. White sand and beautiful sea. It's really nice, no? So, bisitahin ka namin dyan, Grace, no? Sa imong mga business. I would like to thank you sa nag-subscribe sa akong YouTube channel, no? Sa akong mga friendship, no? Especially sa Karama family, no? Thank you so much, especially to Iglat and Cap Ronald. Thank you so much pag-support sa akong channel, no? Please
spread my channel Iring. Thank you so much for watching my YouTube channel Iring Banbanon. Please don't forget to like, comment, and share to your friends. Shalala bang bang, puno sa kasakit o puno sa kalipay. Bye! God bless to everyone!